subscribe, like, share, Denshak TV. Me? In love with you? Yes. Yes, I am. So yun po mga ka-business, makikisuyo po kami, pakisuportahan natin Denshak TV. Ayan po, isang solid ka-business din po. Please do subscribe Denshak TV at suportahan natin, panoorin natin yung kanyang mga uploads. Maraming salamat po. Hello guys, it's me, Master Denshak. Welcome to my vlog, Denshak TV. Time check, 3 p.m. Sunday. Isang mapagpalang araw sa lahat dahil araw na ito magpapala po tayo. Isang snowstorm ang parating. A snowstorm is coming here in Montreal, around 30 centimeters. Let's do this. Guys, merong snowstorm. So maya-maya i-update ko kayo. Sa ngayon nagsisimula pa lang. Mamaya makikita nyo kung gaano kakapal to. Matinding pagpapala yung nangyari ngayong araw na ito. Talagang pinagpala tayo. Mahabang pagpapala ang ating gagawin. Abangan nyo. Alas dito. Yung snow. Lalakad tayo. Ayan. Yung sino dito sa lugar namin. Simula na. First snow na malakas. Talagang magpapala tayo ngayon, mga master. Medyo lumalakas na yung snow. Nakikita na medyo kumakapal-kapal na. Nakaready na rin yung mga gamit natin gagamitin, yung mga pala, mga asin na kakailanganin natin dahil mamaya siguradong mapapalaban tayo. Bali itong snow na ito ang masasabing parang first snow natin, no? Kasi yung mga nauna parang ano lang, papyaw. Very light, you know?
Hello, good morning. Anong itsura? Ito na yung sinasabing 30 cm ng puno ng snow. Grabe. As in. Yan. Wow. Ganyang kakapal. Hindi na siya. Ito yung sinasabi ko na kapapala tayo ng matindi. Grabe, as in. Puno. Titirahin natin yun mamaya. Alright. See you. Whoa. Ready? Ay. No, man. Wow. Welcome to winter Wonderland.
Samahan niyo ako at iikot tayo para makita nyo ang result ng snowstorm. At the same time, dadrop natin si Bunso sa kanyang driving lesson. Let's go! Grabe, ang kapal ng snow. Tingnan niyo yung mga front yard ng mga bahay, punong-puno ng snow. At least itong kalsada, nalinis na ito, kaya makita nyo, before talagang makapal din yan. Pinaanan na ng mga naglilinis sa kalsada from the city. Busy ang mga tao sa paglilinis ng kanilang mga sasakyan, kanilang mga pathways. Yung iba naglilinis din sila ng kanilang mga pavement. Pero mostly may mga contractor ang mga yan. Kamukha nung sa amin, may nagtatanggal sa aming pavement. Itong ganitong snowstorm o ganitong kakapal na snow, pangkaraniwan lang to dito sa Quebec, Canada. Kumbaga basic lang sa city, nalilinis na ito kaagad. Sanay na sila sa ganitong mga situation. Pagka ganitong winter season, ang Quebec, nagre-required na sila ng winter tires. Unlike before, long time ago, all season tires ay okay na. Kaso maraming aksidenteng nangyayari, lalong-lalo na pagka umuulan at malamig na malamig. Nagma-minus ang temperatura, so nagyayelo ang kalsada. Mga sasakyan umi-slide dahil sa sobrang dulas. Kaya ngayon nire-require na ng government ang paggamit ng winter tires. Pagka summer naman, mayroong summer tires na tinatawag.
Nandito na tayo sa school ni Bunso para sa kanyang driving lesson. Bali, ano ito, actual driving ang gagawin niya, 2 hours. So, idadrop muna natin siya. Let's go! Nandito na tayo sa driving school ni Bunso, sa Access Driving School dito sa Pierrefonds. Dadrop lang natin siya, at the same time uuwi na tayo. Maya maya on the way naman tayo sa trabaho. Okay.